Ang Manukong Bulik ni Jose Corazon de Jesus Linggo ng umaga ang nayoy tahimik, ang maraming dampay narot na kapinid. Liba na sa ibong maagang umawit, ay wala kaman lang marinig sa bukid. Di ka ginsay aking naodinig ang pagtitilaok ng Manukong Bulik. Ako'y napabangon at aking naisip. Pinta ngayon, may sabong sa pasig. Madali pa halos ang taas ng araw sa likod ng gintong bundok ng silangan. Ay kinuha ko na sa kanyang kulungan ang manukong bulik na sadyang panlaban. Kay kisig na bulik at aking hinusay. Bawat balahibong nasira ang hanay. Ang palong ay aking hinimas ng laway. Binugha ng aso ng upang tumapang. Muling nagtilaok ng napakahaba at saka gumiri ng lalong magara. Kumukutukutukpat, kumahig sa lupa. Napalatak ako ng hindi kawasa. Ang aking puho ng sampung piso yatay, nabilang ko tuloy sa malaking tuwa. Sampung pisong husto ang aking nawika. Kapag ka nanaloy, doble na mamaya. Nang aalis ako't handa ng talaga. Siyang pagkagising ng aking asawa. Sinabi sa aking iwanan ko siya ng maipamaryang dalawang piseta. Ang sagot ko na may mangutang kamunat. Sa pagbabalik ko ay babayaran ta. Ngunit di pumayag ako'y lumayas na't baka ang baon ko ay makulangan pa. Sumakay sa tramya na patungong Pasig. Nataglay ang tuwang walang kahulilip. Hinimas-himas ang manokong bulik at inaantig ko ang lakas ng bagwis. Nang ako'y dumating sa pasig kong nais, di naman na laon ay aking sinapit. Ang lumang sabungan, tao'y nagsisikip. Nakiupo ako't nakikiumpok-umpok sa hanay ng mga taong tangay manok ang aking katabi agad kong hinimok na kami magkahig upang magkasubok. Nagkayari kaming sa labang susunod, mga manok nami siyang magsasalpok. Kaya ako noon sa tuwa ng loob, ang panaloy tila sa ko na halos. Nang kami naroon na sa sadyang bitawan, ang sigaw ay halos hindi magkamayaw. Ang dalakong kwalta, todo sa pustahat, pati kusing yatay ipinag-ubusan. Sa pula sa pula ang dooy hiyawan, sa bulik sa bulik ang dito'y tawagan. May logro ang diyes sa aking kalaban at may dublado pa akong napakinggan. Ang tari ay aming hinubda ng katad at ang talim nito'y kumisap na kagyat. Iniaro ko na ang manukong hawak sa kaibinaba ng lubhang banayad. Nagpandali na po sa gitna ng galak ang bulik at pulang kapwa malakas. Nang magkasalpok na sa dakong itaas, ang pulay na tarit bito kay lumabas. Panalo na ako ang aking nasambit. Ang kagalakan ko'y walang kahulilip. Ngunit sa hindi ko malaman kung bakit, ay biglang tumakbo ang malukong bulik at hagad ng pulay sa sulok sumiksik na nanguupeteng sa karuwagay labis. Kaya sa nangyari ako ay nanlamig at pinagpusan pa ng gamunggong pawis. Nang aking kunina ang malukong duwag, ngali-ngali ko nang sa lupay ihampas. Biro baga itong wala namang sugat, ay siyang tumakbo nang wala sa oras ang sambalilo ko'y nalabnot kot sukat at ako'y nang gigil sa sariling palad. Hiyawan ng tao'y hindi magkamulat at parang tuyupe ang manukong hawak. At ako'y umuwing malatang malata, malamig ang tulo ng pawis sa mukha. Nang aking sapitin ang sirakong dampa, sa aming palayok tutungman ay wala. Mainit ang ulot, walang patumangga sa aking asawa ay nasabi kong bigla o anak ng tupa ako ay sinama dahil sa kanina'y ay namwisit kang lubha sanang nangyaring itoy isang bagay lamang ang sa pagkatalo ay aking natutuhan bawat pagkabigo ay aral sa buhay at tinandaan kong sabong ay ilagan iyang mga taong lagi sa sabungan todo kong pumusta todo kong humapay alin sa dalawa ang kahihinatnan mamatay sa gutom o kayay magnakaw